Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Binuksan ng Department of Science and Technology Provincial Science and Technology Office o DOST, PSTO, Nueva Ecija Innovation Hub sa DOST Building, DOST Compound, Central Luzon State University, Science City of Muñoz. Ang tinaguriang iHub ay pangatlo na sa mga naitayo sa gitnang Luzon, kasunod ng DOST Regional iHub sa DOST Building sa Mainpis, City of San Fernando, Pampanga, at ng DOST Bulacan iHub sa Malolos. Bahagi ang mga nasabing paglulunsad na pagdiriwang ng Regional Science, Technology and Innovation Week sa gitnang Luzon noong nakaraang Nobyembre. Layunin ng mga Innovation Hub na paunlarin ang isang masiglang lugar para sa technology-based enterprises, research and development at collaborative innovation. Idinisenyo rin ang mga ito upang suportahan ang local industry, mga start-up at academic institutions sa pamamagitan ng makabagong pasilidad, technical na kaalaman at serbisyong pangnegosyo. Binigyan diin naman ni DOST Central Luzon Regional Director Dr. Julius Cesar Sicat ang mahalagang papel ng iHubs sa pagpapaunlad ng rehiyon. Ayon kay Sicat, ang mga iHub ay hindi lamang mga pasilidad kundi nagsisilbing catalyst for change. Kumakatawan ang mga ito sa pangako ng DOST sa paggamit ng agham, teknolohiya at inobasyon upang bumuo ng isang matatag at competitive na Central Luzon. Inaasahan na magkakaroon ng mahalagang papel sa pagpapalakas ng inobasyon sa rehiyon ang mga ito. Nakakribat ang bisyon ng DOST ngayong 2026 na mas mapalalim pa ang integrasyon ng science and technology sa pambansa at panrehiyong kaunlaran. Para sa ibang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.